Hello, welcome to Unicorn Princess Tarot. So ito po yung reading natin for Air Sign, Gemini, Libra, and Aquarius. Take only what resonates, hindi po ito magre-resonate sa lahat. So kunin mo lang yung mga messages na magre-resonate para sa'yo. Again, this is for Air Sign, Gemini, Libra, and Aquarius. Sa mga hindi pa po nakaka-subscribe sa channel natin, no, pahit na lang ng subscribe button, notification bell, ma-appreciate ko lahat ng likes, comments, and shares. And hopefully, no, mag-iwan kayo ng comment dyan sa baba, kahit po heart-heart lang, smileys, malaking pagpapakita na po yun ng suporta sa akin. Maraming salamat po. Okay, this is for Air Sign, Gemini, Libra, and Aquarius. Kung gusto mo po personal reading, Jing Tarot Reader, i-search mo na lang po yun sa Facebook. Okay, siya po yung pwede magbigay ng personal reading sa'yo. Friend ko yun, guys, at hindi po ako. So, pwede kayo magpa-reading sa kanya. Okay. For Air Sign. Eight of Wands. Five of Cups. Six of Cups. And the King of Pentacles. I can see possible disappointments na nararamdaman mo ngayon. Yung iba, when it comes to the person, especially yung iba sa inyo, ha. Kasi may yung person nakakonect mo dito, nakikita natin, pwedeng may childhood memories kayo, or I don't know, this could be a twin flame connection with the Six of Cups. So maybe you see this person as your twin flame. Pero may mga disappointments kang nakikita sa kanya, eh. Parang hindi ka natutuwa sa mga nangyayari sa buhay niya or sa nangyayari sa connection niya. Financially, nakakita ako ng success sa'yo na might be yung iba sa inyo hindi mo pa nararamdaman or nararanasan ngayon. Pero time will come with the King of Pentacles. Makikita mo or mararamdaman mo na lang ang sarili mo na nandun ka na. Na hindi mo na mamalayan, no? Kasi you are busy thinking about other people's achievements or mga mali or hindi maganda nangyayari sa buhay nila. So nakikita mo yung maybe you want to help them. Ayan, maybe you want to help them. So busy ka sa pagtitingin or pag-iisip sa mga taong ito, not knowing na parang, oy, parang okay na pala ako, nasaan ako ngayon, parang ganoon. And yeah, I can see definitely success para sa iyo, maybe in the future. Yung iba naranasan na yun ngayon, eh. Pero yung iba paparating pa lang. Sino yung person na kakonect mo pagdating sa love? For Air Sign. Person na kakonect mo sa love. For Air Sign, please. For Air Sign, please. Seven of Swords. Mabalat kayo itong taong ito. Nakikita natin hindi siya nagiging honest sa'yo, maybe regarding sa kanyang emotions or sa mga... sa sitwasyon ninyo, I don't feel like naging honest siya sa'yo. And nakakakita ko ng takot with the shadow side mula dito sa taong to. Maaring kaya siya hindi naging honest sa'yo dahil mukhang... may mga hindi siya kayang harapin sa ngayon with the Eight of Swords. So, hindi talaga siya nagiging open. Una sa lahat, natatakot siya. Pangalawa, hindi pa siya handa. Knight of Pentacles, ayaw niyang masaktan. I feel like some kind of ending ang nangyayari sa inyo ngayon, and someone here might be still in another relationship with the Three of Swords. Kaya lang medyo stressful yung relasyon, yung connection, na parang ilang beses nang nagkaroon ng
parang separation or pagkakahiwalay or nagkaroon ng pagtatangka. Nagkaroon ng feeling na parang mas maigi pa yata, tapusin na lang to. By the way, hindi ko alam kung ikaw ito na air sign na meron kang mga pinagawa sa mukha mo. Yung iba surgery. Nagpatangos ng ilong, nagpaturok ng kung ano-ano. This could be a reading. Pero okay lang rin naman kahit wala, kahit hindi. No? But I can see someone here na parang may mga plastic surgeries or dumaan sa karayom, no? Para magkaroon ng enhancement sa kanilang sarili. Anyway, punta naman tayo doon sa... hindi ito yung card na gagamitin ko. Ano na sa isipan mo at emotions mo tungkol sa person na ito? One last shuffle. Nasa isipan mo at emotions mo. Addiction. Masyado kang workaholic. Karmic relationship. Yung iba sa inyo, there's a lot of lessons na kinakaharap mo ngayon. I don't know, yung iba sa inyo pwede may karmic relationship na involved dito. Especially nabanggit natin yung isa sa inyo possible na nasa isang relationship, connection. And maaaring ito yung nakaka-apekto kung bakit hindi ka maka-take ng actions din patungkol sa taong to. Like, nagko-control ka eh. And you do have here the date. I feel like you are more focused sa mga bagong goals mo sa buhay mo, sa mga plano mo. The snake, the heartbroken, and the coffin is here. Well, regarding to doon sa third party situation, doon sa isa sa inyo na pwedeng nasa isang relasyon, yung person nakakonnect niya, nakakaisip na rin ng separation. Like, pwedeng nagkakaroon nga kasi ng problema sa kanilang dalawa or sa inyong dalawa. So, I don't know kung sino sa inyo ang may third party. But, yung third party, yung other person, nakakaisip na rin na, parang mas okay pa yata na hiwalayin ko lang, tapusin ko na lang to, ganun. Kasi nga nagkakaroon na ng problema. Okay. So, ano naman nasa isip niya at emotions niya patungkol sa'yo? Nasa isipan niya at emotions niya patungkol sa'yo? Yung person na kakonnect mo? Yeah, this person loves you. Passion is here. Loves you. Ikaw yung past niya with a photograph na mahirap kalimutan. Mahal ka niya. Paulit-ulit kaya iniisip nitong taong ito. Yeah, the cassette is here. This person, ini-stalk ka niya. Lagi kanya tinitingnan, ini-stalk. Sunglasses is here. Pero hindi siya nagiging honest talaga sa'yo. Hindi siya nagiging honest. Hindi siya nagiging tapat, totoo. At pwedeng yung iba walang magandang connection, komunikasyon. Yun ay dahil may paulit-ulit na pangyayari sa inyo. Which is, paulit-ulit talaga. Paulit-ulit. Yung iba, pwedeng nagkakaroon ng connection, and then nawawala si connection. And then, communication, nawawala si communication. Ganyan. So, nakakita tayo ng paulit-ulit na pangyayari sa inyo ng taong ito. And, what will happen in the near future for the both of you? Near future reading for air sign, please. Yan. So, sabi ko sa'yo, may paulit-ulit na pangyayari sa inyo. So, kung ano yung nangyayari in the past,
Ngayon, walang magandang connection, communication. Magkakaroon na naman ng communication sa huli, sa past, sa inyo. And you do have your girl talking. So, a lot of communication in the near future. I like you. Nandun pa rin yung pagkagusto. And with the kisses, there's a lot of love. Pero, ang tanong is, kailan ninyo tatapusin yung ganung paulit-ulit na pangyayari with the sword and rose? Kasi, kayo lang ang may kakayahan kung kailan matatapos itong ganito. Okay? Itong laging nagkakaroon ng pagkakawala and then pagkakaroon ulit muli sa inyo. So, may paulit-ulit na pangyayari sa inyo. Then, we do have your boat. Ayan, nagiging matagal. But I can still see the love there. Nagiging matagal lang yung connection. And I feel like mas magkakaroon ng progress, mabilis ang progress, kung mas magiging mabilis din yung connection ninyo. Okay? Yeah. So, nakakita tayo ng growth just in case magkakaroon ng union sa inyo nitong taong ito. Which is, nakakita tayo ng communication. Kaya lang, ang tanong, communication lang ba yon? Okay? Kailan yun mapupunta sa next level? No? Nasa sa inyo kasi yon. Hawak-hawak nyo yon. So, thank you for watching. I love you all and bye-bye.